So hello guys, so welcome to my channel, Royal Vintage Electro. So meron na naman tayo ngayong bagong video, Sanyo SW800 SQ shock function. So ang pinaka problema nito guys, pag umiikot yung yung pinaka tab niya, wala na siyang puwersa. Pag iikutin natin manual, ayan, may natunog-tunog. Tapos, pagpapaanda rin natin, maingay yung tangan niya na ikot. So, yun yung forward niya. Yung forward niya yung may problema. Yung backward, so, hindi masyadong maingay, pero wala na siyang pwersa. So, malimit yan guys. Pag ganyan ang problema, pag okay naman yung pinaka-drive niya, so dito yan sa mechanical belt. So ayan yung nasa gitna. Ayan yung nasa gitna. So yun yung papalitan natin guys. So ito pala yung niya, yung pinaka-diagram niya. Ayan. Yung motor ng dryer. Ito, motor ng dryer. Ito naman yung sa washing. So walang problema yan sa motor guys. Ang problema lang yan yung pinakagitna. Ito na guys. So natanggal na natin yung tanggal natin yung pinaka-gear niya. Ito yung dito sa gitna. So ito yung bago na ipapalit natin. Ito na. So, nakabit na natin yung bago. Ito na yung bago. Ito yung luma. So, babalik na natin yung mga tornilyo niya, guys. So, ito yung lagay ng tornilyo niya. Tapos, titestingin natin. So, nabalik na natin yung mga tornilyo. So, meron palang sekreto ng tornilyo ito, guys. Isa, tsaka dalawa, tsaka tatlo. Tapos yung iba dito na. So yun lang yung sekreto. So ayan yung loob niya. So nabalik natin yung bagong Tapos bumili na rin ako ng bagong belt guys kasi medyo na siya, crack na. So itong pala almost 7 years na itong washing na to. So, ikakabit natin to yung belt. So, ang pagkabit nito guys, unahin muna natin yung doon sa sa LC. Sasabit mo muna tapos ganyan. Bago natin dito. Ganyan lang natin. Hanggang sa magano. Ayan na, kabit na natin yung belt 27. So testingin na natin guys. Nga pala guys, so babalik na natin yung pinaka LC nya. Ito yung LC nya. Yun. Tapos, i-screw na lang natin. So, pre-wheel muna natin. So, ito medyo okay na to. Matigas na yung kumpara nung una. So, testingan na natin guys. Nakasaksak na yon. So, bubuhayin na natin. Ayan. So, wala na yung naririnig na galalgal. Ibig sabihin, okay na yung niya. Smooth na. So, testingin natin, lagyan natin ng tubig guys. Tingnan natin. Kukumpara natin yung niya, yung andar niya. So, yung reverse forward niya, okay na rin. Testingin natin sa tubig.
Ayan na guys, so nilagyan ko na ng tubig. So far naman guys, okay na siya. So maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli.